Not working. It's working when I use that, and when I slide like that, it's showing the suggestion, but this one, when I press it back or press it like that, it's not working. So I'm using this and press it like that. See, that's where I see I open WhatsApp or the Facebook Messenger, photos, YouTube, like that. Hello guys, gusto ko lang i-share yung bago kong tuklas sa cellphone ko. Kasi ito, cellphone ko, sira yung ito niya, home screen niya. Ngayon, kasi dinala ko sa repair shop kasi dati sira ang LCD niyan. Kaya nung pagkaayos nila, ang sabi niya okay na, pero kinabukasan ito ayaw na namang gumana. Pero pagkapalit niya ng LCD, itong home buttons niya ayaw gumana, kaya binalik ko. Ang sabi niya, durog daw. Kailangan daw palitan ito kasi durog. Tapos sinanong niya sabi niya mga 50 daw. Eh, ang dami ko nang gasto sa cellphone na to. Ayaw ko na nga sanang ang gamitin, pero kasi na ako. Na-disappointed na ako. Ngayon, may natuklasan ako na kahit hindi ko na ito gamitin, basta meron ako kita mo ito? Itong bilog na yan ang niya, ang control, parang pinaka home screen control button na. Kaya halimbawa, sarado to. O, diba sarado? Buksan ko lang ganyan. Doon sa power lang pindutin ko. Tapos pindutin ko lang ito. Diretso na yan sa home screen. Tapos kung saan ko na yung buttons na yan natuklasan, punta tayo sa setting. Punta tayo sa setting. Sa setting punta tayo sa pagkabukas mo ng setting tayo sa general. Tapos sa general punta tayo sa accessibility. Tapos hanapin mo yung assistive touch. Yan. Assistive touch. Dati hindi yan open, naka-close yan. Ngayon nilagay ko sa switch on. Tingnan mo kulay green na siya, open na siya. Ngayon nilagay ko, meron kang mga custom actions dito kung saan mo gustong pwede mong pindutin yung long press. Kung gusto mong mahabang press mo lang yung button ng matagal. Double tap lang kung gusto mong 2 beses mong itap itong bilog na to. Tapos ang pinili ko, single tap. Kaya pag single tap lang, isang ganun lang sa bilog na yan, diretso na yan sa home screen. So ayun lang. Doon lang. At least pagka ko na yan, balik mo lang sa dati o kaya pindutin mo lang ganyan, babalik na sa home screen. Ngayon, kung halimbawa binuksan mo yung Facebook at gusto mong pumunta sa WhatsApp o kaya sa YouTube, i-press mo lang yan. Kaya yan ang magiging home screen buttons mo, pero by touching na lang. Hindi mo na kailangan pang pindutin ito. So, hindi ko na binalik sa repair shop, hindi na ako nagagastos pa, o diba? At least, patuloy ko pa rin magagamit ang aking cellphone. Hindi pa ako gumastos, di ba? So, yun guys, sana makatulong itong information na to na share ko sa mga katulad kong may ganitong problema sa kanilang phone. Maraming salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Thank you.